Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Cheer! Uncle Dago. And Tita, Tanya Chinita. Hindi ko po talaga bet si Lex noong high school kami. Pero ngayong sima na siya, tingnan natin kung anong mangyayari. Ay, nako, girls. Ay, nako, boys! Real good morning, Colin Tits. Ako po pala si Yana ng Las Piñas. At si Lex nga po, since high school, nanliligaw na siya sa akin. Pero nung college, akala ko titigilan niya na ako, pero nangungulit pa rin talaga si Alex. Di po siya kagwapuhan, kaya hindi ko siya bet. Lampayatot po siya nung high school. Nung college, isang tornilyo na lang, makakalas na. Grabe. After po namin makagraduate, nanahimik siya. Siguro nalaman niya na may boyfriend na ako. Basic. Pero nung nagkahiwalay kami ng boyfriend ko after 8 months na relasyon namin ay nagparamdam na naman si Lex. At dito na nga nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. May Ano, nabusog ka? Nabusog ka? Sobra, pero ganito talaga ako kumain eh. Tikim-tikim lang. Pero thank you kasi yung craving ko talagang nasatisfy ngayon. Thank you, Lexa. Grabe, big time ka na talaga. Steak, dito mo talaga ako dinala sa Wolfgang. Siyempre, gusto kong Kaya mo na eh, no? kung anong pinakamasarap na Pinakamahal. para sa pinakamahal ko. Alam mo naman yun eh. Hindi ko alam sasabihin ko. Bata pa tayo. High school pa lang. May gusto na ako sa'yo. Ako lang naman yung hindi mo nagugustuhan kasi sa bagay, sino ba naman ako? Tsaka habulin ka ng mga officers natin sa high school. O, wala. Wala akong laban dun eh. Huwag na natin balikan yun. Sorry kasi syempre nung yung high school tayo kasi parang apakatingting mo kasi. Tawag nga sa'yo, ano eh. Ano? Ano ba tawag sa Butiking akin? Pasay. Grabe naman yung babae. Kasi yung mga yung Butiking Pasay payat kasi. Ganun ba yun? Teka lang. Ano pala? After dito, pwede bang may saglitan lang tayo bago kita hatid sa inyo? Saglit lang, promise. May papakita lang ako sa'yo. Medyo, Alam mo, hindi ako sorry hindi ako nagtitiwala sa mga seaman. Uy! Ayoko nang, alam mo hindi porke sumama ako sa'yo, nag-steak tayo, sasama na ako kung saan-saan. Ganun ba yun? Oo.
Hindi ako nakukuha sa pagkain, Lex. Hindi ganun ako na klase ng babae. Alam ko naman. Kaya nga ako nagpaalam, if okay lang, sama kita kasi may pupuntahan lang tayo. Saglit lang, promise. Saan ba yan? Kinakabahan ako eh. Ayoko. Alam mo, may pinsan ako mga seaman, may asawa. Hindi. May mga girlfriend pa rin. Wala akong asawa. Wala akong sinasabi. Ang sinasabi ko, ilan yung dinala mo doon. Tsaka, hindi ako ganun. Uwi Hindi na nga, lang tayo. Basta, promise, saglit lang tayo, then hatid lang kita. Promise, wala pang Teka Wala lang. pang 10 minutes. Teka lang, hello. Ma'am, nasa labas na po, ma'am. O, kuya, paiwan na lang sa guard, ha? Thank you. Sorry, tumawag pa yung Ina-deliver kasi ako. Anyway, yun na nga. Saglit lang, kahit 10 minutes. Promise. Ang tagal! O 5 minutes. Bigyan mo kong 5 minutes, then hatid lang kita. Promise. May pakita lang ako. Sige na, one time lang. Ngayon lang to. Tigang ka. Ako wag mo. Hindi ako. Uy, wala. 5 minutes, kaya? Oh! Ay, ba't mo alam? Ang hindi alam. 5 minutes kayong kaya yun. Wag mo ako. Akala niya siguro yun yung gusto ko. Oo naman, pero syempre hindi pa ngayon. Ayaw ko naman siya madaliin. Sige na, saglit lang. Promise ha, mangako ka. Promise, promise. O sige, game. Say. Sa'yo to? Oo, hybrid yung pwede electric, pwede rin siya gasolina. Big time talaga. Palakpakan naman na may kasamang sigawan. Yung mga guard dyan, palakpakan naman. Oo. Yung... Palakpakan naman yung mga guard na Yung gwapo dyan, chinito. Dito. Ginoo ko yung guard namin na. Ba't ako nandito sa eksena? Ito kasing guard eh. Pasensya na. kasi tingnan Parking boy. Parking boy ka. Si SG Langguti kasi napaka... Halika dito. Halika. Kuya, halika. Ayaw talaga. Tara na? Okay lang sa'yo? Sasakyan mo to? Oo nga. Big time. Dami Ano naman, sigurong hybrid. nasakay dito. Uy, first time. Ikaw na pinag nito. Ano, may plastic pa oh. Ikaw nga. Ge! Nandito na tayo. Pasensya na, tahimik yung kotse ko kasi nag-electric ako eh. Okay, kailangang Hindi, i-explain. baka lang kasi magtaka ka ba't nandito na tayo. Ayan na. Nandito na tayo sa tapat. Halika, baba. Ano to? Bagong subdivision to Pero mamahalin dito. Kanino to? Di naman masyado. Oo, siyempre. Halika. Iikutan ko siya. Ha? Okay, tara. Saan tayo punta? Ito, sa bahay ko. Uwe! Ang bilis mo naman makabili ng bahay. Bahay mo to? Oo nga. Teka. 2-story? 3-bedroom? Pasensya, hindi pa na Halika, pasok. 3-bedroom? Sobrang big time mo talaga, Lex. Alam mo, hindi lang happy ako sa'yo dahil alam ko yung mga pagkahampas lupa mo ng high school tayo. Grabe na, sampas lupa. Halika. Ayan, pasensya na, medyo kulang-kulang pa yung gamit, pero... Oh my God. Ako lang kasi nagpapadesign nito eh. Ikaw Wala, Pero- ano lang, Pinterest, sa internet, ganun lang. Tapos papagaya ko lang sa panday. May panday kasi ako dito eh. Ang big time mo, Lex. Grabe. Congrats ha. Alam mo, ang swerte ng babae mapapangasawa mo. Baka ako yun. Kaya nga eh, yun na nga. Yun ang kulang sa buhay ko. Hang? Ang isang katulad mo. Eto naman ako. Kaya nga, kung gusto mong tumira din dito, kasama ako. May tanong ako. Bakit mo dinala dito?
gusto ko lang makita mo na, May simang gabi, ang lahat ay kay saya. ba't may nangangaruling tapos yung Pasko ah. Urok matinula, Teka lang ha. ang bahay ng kuya ay meron lechon ng Bata. lupo. Ang Ayan pangalan oh, ko po chocolate. ay Jinjin. Chocolate para Ay, sa'yo. very Galing good. yan. Siman po kayo? Oo. Siman loloko. Ay! Bata. Parking boy. Umits ako sa likod. Hindi nyo napansin. Lolo, ate tayo dito. Tura kitera. Bawal. Maratoni. Hindi po to. Bawal ako dyan. Sugar yan. Di ba po siman kayo? Pera po ang tinatanggap namin. Si Pasensya. lolo ko. O sige na nga. Di po. Ayan. Sino po yung nakakasama niyo Ayan. na babae? Asawa ko. Sige Uy. na. Alis na kayo. Wow, ang malas Bye-bye. niya naman. Huwag ka na magreact. Bigyan natin ng pira eh. Huwag ka magreact. Salamat, sir. Thank Tara you po. Tara. Gago ka. Ano mo kami pa nakilalang asawa? Maniwala yun. Ano lang, manifesting. Malay mo. Sa bagay, no? Malay mo nga, hindi natin alam. Alam mo, hindi naman ako nagsasalita ng tapos kasi syempre, ganun talaga ang buhay. Pero, alam mo, deserving ka sa lahat ng blessings na tatanggap mo. Asawa na lang talaga ang kulang at dapat yung makuha mo katulad ko, no? Kaya nga kita dinala dito eh. Okay ba yung place? Okay Ayun ba nga pala yung last question ko bago may mga ruling na bata. Ba't kita dinala? Oo, bakit ako? O ilan kaming dinala mo dito? First time. Bago lang naman ito na-award sa akin eh. Kaya first time ko magdala dito ng babae, which is ikaw yun. Saka wala Bakit naman nga ako ako? ibang Bakit nga ako? Bakit hindi? Matagal na kitang gusto. Matagal na kitang gustong asawahin. Ikaw lang naman. Dami naman dumaan sa buhay mo. College tayo, nagtrabaho ka. Bakit ako pa din? Hindi ako ng babae nung ako'y nagsiman. Kailangan ko magpursige para makapag-ipon. Sa tingin mo, kung may bisyo ako, mapapatayo ko tong bahay. Ayun. May pinapagawa pala akong sari-sari store. Doon sa amin naman, sa nanay ko. Sari-sari store lang? Oo. Pero yung parang convenience ang dating. So, sa amin kasi sa probinsya, walang ganong tindahan na malaki. Ano pa, mga napundar mo? Yung lupa doon sa katabi namin, nabili ko rin. Tsaka pati yung lupa namin kasi pinapalayas na kami doon eh. Yun. In 5 years, anong plano mo? Pag nakapag-ipon, magninegosyo na. Ayoko nang sumampa sa barko. Gusto ko mag-focus sa pamilya. Ay, turn off kaya yung hindi nagtatrabaho. Parang gusto ko pa magbarko niyan. Talaga? Joke lang kita, pero deserve mo magpahinga, no? Pero, Lex, swerte talaga na mapapangasawa mo. Kaya dapat sana alagaan ka niya. Kaya nga eh. Sana ako yun, no? Sana siya na nga. Ganda. Ano, baka- 5 minutes na. Ay, Baka may sige. bala ka pa. Wala akong balak. Tara Tara na. Atin na kita. Ay, sayang naman. Lex, salamat Ang ganda naman itong madala mo. Ano yung pasalubong sa'yo ni Lex? Pati ikaw nadadamay. Hindi, sa tita ko to galing. Oo, yan May mga pagkain. Katita mo galing? Hindi. Kay Tita Marns mo. Marns to galing eh. Ayan Binigyan niya ako. Kamusta na pala yun siya? Okay lang. Oo. Kaya nga, gusto ko rin niya ma-meet sa personal. Tapos, yun. Tita, salamat pala sa pakape mo ha. Okay lang. Masarap ba yung kape? Ay, upo, ang sarap-sarap po. Oo. Ano bang lagay niyo nitong anak ko? Ay, Anong regalo sana mo lang sa po akin? Tanungin. Ay, meron pa po dyan. May mga... Nako ma, marami po yan kahit di ka magtanong. Lahat po yung nasa box sa inyo po yan. Ah, Dito.
Uy, salamat. May gusto kasi ako sanang regalo. Ay, ano po yun? Meron ka ba diyang nanginginig? Hoy, nanay ha! Bakit? Ano gusto niyo? Pahiram! Saan mo ka ipapasok? Hoy! Ay, ano po eh. Sige lang po, kung gusto nyo, orderan na lang po tayo Salamat, niyan. thank you. Yung hybrid. Pwede di kuryente, pwede di gas. Parang yung kotse ni Lex, ganda. Kayo talaga, mama. Paano po, tita? Ate, Ingat, Lex. uwi na po ako. Sige. Salamat ha. Thank you, Lex. Sige. Basta, pag-isipan mo yun ha. O, ba't ka bebeso? Uy, hindi pa tayo, no? Uy, ang arte nito. Pabiso, ako na lang magbeso sa'yo, Hindi Lex. porke maraming binigay si Lex. At Hindi, sorry. pinasyal okay ako lang, sa ano. bahay nila. Kiss na siya, no? Sige po, una na po ako. Ingat ka! Tita, Balik ka, Lex. O, yung nagbabibrate, ah. Oo nga, sis. Dapat si Lex na lang, di ba, Nay? Kaya nga, alam mo, jackpot ka na doon. May bahay na, 3 bedroom. Eh, bigyan mo ako ng isang kwarto doon. Tapos, hingi ako sa kanya ng isang dali. Alam mo yung dali? Ano yun? Yung convenience store na pink dali. Wala, nang hingi ka pa ng... Uy, nanay, nay. Ako yung gusto ko ng isang 7-Eleven at isang O-Save. Kanya. Wow, yun pala yung sikat sa inyo. Ayun. Ate Trixie. Hindi ko alam pero although syempre practical yun si Lex pero ang tsaka niya pa rin eh. Wow! Hindi, sa panahon ngayon hindi na tinitingnan ng itsura ang face guard. Pikit-pikit na lang. Oo nga. Oo, papatay yung lights off lagi. Lights off. Oo, pwede na Ganun yan. yun, oo. Tsaka sasarap na din yan pag sarap na din. Ganon ba yun, Nay? Ma, Ate Trixie, huwag niya. Kasi ako, hindi naman ako tumitingin sa... Ayoko kasi manloko ng tao. Wala, tinry ko eh. Tinry ko na may in love sa mga binibigyan niya sa akin, sa love language. Pero hindi ko mapipilit ng puso, hindi matuturuan itong puso. Oo, eh. kasi mahal mo pa yung ex mo. Nadadamay na naman yung ex niya na kasi yun mayapa naman- na. Nasa langit na yun eh. Weh! Yan naman kasi, hindi mo makakalimutan yung ex mo. Ikaw na nga yung niloko, ikaw na nga yung pinarahan. Ano? Ayaw mo pa rin kay Lex. Hindi ko alam. Tulungan niyo ko sa pag-aaralan ko. Hindi ko alam. Promise, di ako makasagot ngayon. Pwede. Practical na kasi, girl. Kahit di mo mahal yung tao, pero mabubuhay ka naman. Doon ka sa gwapo, tas siloloko ka, ikaw pa yung gagastos. O ano? O at least niloko ako ng gwapo kaysa niloko ng pangit. Ay, naku, gusto mo talaga ma-real talk. Bahala ka. Hindi ka pa rin nakamove on dyan sa ex mo. Pag-iisipan ko, hindi pa naman ako nagsasalita ng tapos eh. Nay, ano? Patagalin mo na lang panliligaw para naaambunan kami. Kung hindi mo sasagutin. Nay, napakawalang hiya mo talaga, Nay. Ano? Sorry. In front of you saying I'm sorry.